Hey everybody, it's Shana P, and today istorya nato ang difference sa akong before and after face. Bitaw ay tudluan ta mo kung unsa ang difference between Korean and American makeup. Syempre, ang pinakauna mag-moisturize gid ta sa atong now. And of course, ang pinaka-importante para sa ako ang kilay. To achieve a typical Koreana look, try to make your brows straight. Tapos, dapat gaan lang kayo ang kamot sa pag-drawing sa kilay. Sa American, mo ni siyang on-fleek, on-point kilay goals na makita ninyo sa Instagram. Para lintigid kayo ang pagka-shape o pagka-arco sa atong kilay, nagamit ko concealer para pod mahimo na siyang base sa atong eyeshadow. Para sa foundation, pag Korean, of course, BB cream. Or lightweight foundation nga dewy finish, kanang medyo moist tan-aon sa now. Then, kung kulang pa ang coverage sa foundation, magbutang tag concealer. Kaya ay bagon na gid ko sa untaman, syempre mag-focus na dira na area. Medyo kalas og concealer ang American style, kaya aside from concealing, ginagamit po nila na to highlight the under eye area. Then, iset na to atong concealer with powder for Korean style. Focus sa T-zone. Sa Pika style, baking. Then, cream blush sa Apping sa Korean style. Sa eye makeup, dapat natural lang tan-aon sa Korean style. Mostly pinks, peaches, and browns. Sa Western look, bold and blended colors. Maski sa eyeliner, simple lang ang Korean style. Smudge na nimo gamay, tapos gamayng ikog pababa. Sa on-flick look, mag-cut ay ta. Then, pwede na nato i-brush off ang sobrang nga pulbos. Light brown lang sa Korean. Sa American, smoky gapon pati sa baba. Para sa natural pilok look, gigupit na ko ng regular lashes into 3. Then, gidikit na ko sila isa-isa sa ilalim sa natural lash line para walay bakas. Sa Pikas, hala, Vava Boom Lashes. Then, ay kalimti i-curl ang pilok, then butang og mascara. Soft lang kayo ang contour for the Korean look. Basically, gusto lang nimo mag-emphasize ang V-shaped face. Also, contour ang hairline para mas mugamay tanawon imo now. Sa American, dapat pack na pack ang contour kanang suko kayo imong cheekbones. Ana, pack! Baking the pod. Pulbos lang ta diri gamay para mas ma-emphasize ang contour. Then, mag-highlight na gid ta mga best. Sa Korean, kanang blooming-blooming, kanang murag bago lang gikisa ni Gongyu, ana, Sa American style, kanang siga kayo, kanang mabuta ang mga haters. Then, nag-add ako dili gamay pa twinkle-twinkle para kay Oppa. And for the lips, you know the drill, mo na ang holy grail sa tanang K-beauty fanatics. Light pink lip tint, tapos darker red sa tunga sa lips. For the American, matte, overdrawn, plump, napakan o lumpinig lips. Hack! Ug mauna ni ang akong quick tutorial for the Korean and American look. Follow me on Instagram, Facebook, and YouTube for more beauty tips and upcoming giveaways. Kung naamoy natunan, please share this sa inyong mga best ug mga amega. Again, this is Shana P. Salamat sa pagtanaw and I'll see you next time.